Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan, nakituloy tayo sa ating latest sa ating panahon, weather analysis. Ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Mayo 25 hanggang 27, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, biniklingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So ito mga updates natin ay more on a layman's. Okay, wala po tayong binibigay dito na masyadong technical. At straight to the point po tayo sa mga factual na lumalabas, sa mga satellite photos, satellite animation, sa ating mga forecast models. So para ma-explain natin kung ano magiging kalagayan ng panahon na yung darating na 3 araw hanggang Sabado. So, umpisa natin ang GraphSat. Ito ang latest na yon hanggang bukas Huwebes. Wala pa rin tayong any major weather system except po meron po tayong trough ng isang panibagong LPA si 92W na namuupo dito sa may area po ng South Philippine Sea. Mababa po ang chance po ito maging bagyo at actually malulusaw po ito sa susunod na 24 hanggang 48 oras habang ito ay tumatawid po sa may Celebes Sea. Ang kanyang trough ay magbibigay po ng katamtaman pong mga ulan, mga thunderstorms sa Mindanao kasama po ang offshore areas ng Bangsamoro at katimugang bahagi po ng Sulu Archipelago. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman pong lagay ng panahon, kalmado, konti ang hangin, at sa hapon o gabi may mga inasahan po tayong malalakas na thunderstorms dahil tag-ulan na po tayo habang nasa La Nina climate pa rin tayo. So, gaya nito, ito yung latest kanina, alas 4 po ito. Okay, ng hapon. So, nakikita po ninyo yung mga malalakas na thunderstorms sa buong bahagi po ng Luzon. At may mga isolated wind showers po nagaganap po yan. At yung southwesterly surface wind flow, nakita pa rin sa may hilaga at gitnang bahagi po ng Dagat China at West Philippine Sea. Bibigay pa rin po dyan ng mga thunderstorms. In-enhance po ito ng isang hindi kumikilos po na frontal system sa may Taiwan at Southern Islands of Japan. So, magbibigay rin po dyan ng mga malalakas na mga thunderstorms, mga cumulonimbus clouds. Magbibigay po ng mga possible flooding sa mga low-lying areas. So, mga kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, kapag may severe thunderstorm, watch out lang po sa mga posibleng panandiliang pagbabaha at yung mga possible po ang mga pagguho ng lupa. So, mag-iingat lang po. Always magdala ng payong at kapote para protektahan tayo sa mga anumang sipon o sakit na pwede mangyari kapag nabasa po tayo dahil sobrang ulan. So, sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na LPA o posibleng bagyo na mag-form within the next 5 to 10 days based sa computer models. Although may mga panibagong LPA na posibleng mag-form next week, at tatahak po dito sa may area po ng malapit sa Kabikulan. Pero malulusaw lamang po base po sa latest update. Malalaman po natin na yung weekend hanggang early next week kung anong update niyang possible, 93W. Okay? So, all clear pa rin po. May ITZZ lamang po dito sa may area po ng Palau at Yap hanggang dito sa may Eastern Islands ng Marshalls. Okay? And so, yan ang ating GraphSat. Ito yung ating fast animation. So, okay naman po sa Pilipinas. May mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms lamang po na kaninang between noontime hanggang early evening. At sa zoom-in satellite animation, makita po natin dito, umpisa alas 4 ng hapon ay malalakas na thunderstorms pa rin sa may kanluran bahagi po ng Luzon, lalo na po sa may Tarlac, Pampanga, Zambales, Pangasinan, dito rin po sa may Benguet area, at ibang bahagi po ng Ilocos Region. Dito rin po sa Metro Manila, may mga dumadaan pong panandali ang mga thunderstorms. At dito rin po sa may Kabikulan, although maliit na area lamang. At dito rin po sa may area po ng Visayas. Medyo mainit naman po sa may central at western sections. Although may mga thunderstorms na dumadaan, dito rin po sa may Mindanao. Okay? At sa rain forecast po natin mula sa European model, galing po ito sa windy.com website. Sa susunod na 3 araw hanggang Sabadong hapon, inaasahan pa rin po mga thunderstorms tulad ng bukas ng hapon, Huwebes. May mga possible pong thunderstorms dito po sa Hilaga at gitnang Luzon, kasama po Metro Manila at Southern Tagalog provinces. Ang Bicol region, hindi masyado. Although may mga isolated thunderstorms na posibleng mamuo. At dito rin po sa Visayas at Mimaropa. Ang Mindanao, medyo may kalakasan po ang mga thunderstorms bukas po ng hapon. Pagdating po ng Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin natin ang mga thunderstorms. Dahil naman po dito sa may area po ng Cagayan Valley,
portions ng Kabikulan at maging mas malakas po ang thunderstorms sa Visayas, okay? Lalo na po sa may Cebu, Central at Western Visayas. At dito rin po sa may Mindanao, sa may area po ng Davao Region hanggang Southern Caraga, may mga possible mga thunderstorms. Gayon din po sa may hilagang bahagi po ng Mindanao at Sorsogon. At sa Sabado ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms. Ayun naman po dito sa may area po ng Luzon, malalakas na naman po hanggang dito sa may Southern Tagalog Provinces, Calabar, Luzon area. At dito rin po sa ibang portion po ng Kabikulan, lalo na po sa may area po ng Camarines Norte. At dito rin po sa may Mindoro, Eastern Visayas, Masbate, and Mindanao. So, inaasahan po natin ito mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. So, ang rainfall accumulation, sunod na 3 araw, ito po yung forecast. Ang bulk ng mga ulan ay matatagpuan po dito sa may Kabisayaan at Mindanao. Hindi naman masyado sa Kabikulan. At dito rin po sa may Ilocos region at Cagayan Valley at ibang portion po ng gitnang Luzon. Kasama po Metro Manila, although mas malalakas po ang thunderstorm sa Visayas at Mindanao sa susunod na 3 araw. But mag-iingat naman po tayo. Ingat pa rin dahil sa mga posibleng malalakas na thunderstorms kahit na masyadong maliit lang siya. Posibleng magbibigay po ito ng mga pagbaba sa mga flood-prone areas. Ito naman po yung wind forecast mula sa European model from the windy.com app as well. Bukas ng hapon, inaasahan pa rin po natin ang hangin mula sa timog at timog kanluran, lalo na po sa may coastal areas po ng Luzon. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. At sa Biyernes ng hapon, ganun pa rin po. Ang hangin ay mula sa timog. Samantala, ang inland areas ng Pilipinas ay magiging kalmado hanggang sa paiba-iba ang direksyon ng hangin. Ganyan din po sa darating pong Sabadong hapon. So far, wala pa rin pagbabago. Itong mga southerly winds ay sinyalis na po ito. Nag-start na po tayo sa tag-ulan. So expect po itong mga afternoon and evening rain showers and thunderstorms na magaganap sa loob ng 3 araw. Ito naman po yung pinaka-latest natin mula sa Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Issued po ito every Wednesday. So na yung Miyerkules may bago po. This is for the next 2 weeks again. So, sa unang linggo, week 1, valid May 25 hanggang May 31st, ang buong bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang ating panahon. May mga thunderstorm sa hapon ng gabi. Subalit po dito sa may area po ng gitna at hilagang Luzon, ay baka magkaroon po ng moderate confidence ng below average rainfall. So, mas mababa po sa normal average na pag-ulan. Subalit po ito ay nasa 50% ang probability. So, pwedeng hindi matuloy. Nandyan pa rin mga thunderstorms. Sa ikalawang linggo naman po, valid June 1 hanggang June 7 o Hunyo 1 hanggang Hunyo 7 ay medyo nandyan pa rin po ang 50% or moderate confidence ng below average rainfall sa may bahagi po ng Luzon at Mimaropa. Okay? So, posibleng matuloy ito o hindi. Nasa 50-50% o 50-50 chance pa lang ito. Ang ibang bagay po ng Kapuluan, Bicol, Visayas at Mindanao ay magiging katamtaman po ang ating klima. So, expect po natin mga thunderstorms pa rin sa hapon o gabi. So, yan po ang ating latest na yung araw po ng Miyerkules. At huwag niyo kalimutan, mag-subscribe sa ating channel, Mr. Typhoon.tv sa YouTube. Or sa ating Facebook channel as well, mrtyphoon.com. At huwag niyo kalimutan, mag-click ng notification bell para updated kayo sa mga new videos natin. As well as huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. At meron din po tayong panibagong button po sa ating mga videos. Yung may nakita kayong $sign, okay? Pag click niyo yan, ay posible kayo mag-donate sa ating channel. Magbigay ng support para patuloy yung ating pagbibigay ng mga balita ukol sa panahon, lalo na pag may mga bagyo. Nandiyan po tayo maging aktibo. Okay, so
Diyan muna natin tinatapos. Babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo pinakalalita sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Parang magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel.